For today's video mga idol is ituturo ko naman po sa inyo kung paano po mag-download ng mga sound effects na katulad nito mga idol. Tapos ito pa. Kaya kung gusto niyo po ang video nito, panoorin niyo po para malaman niyo po kung paano mag-download ng mga sound effects na ilalagay po natin sa ating mga video o sa ating mga reels video. Ito mga idol, ituturo ko na po kung paano po mag-download ng mga sound effects na nating ilagay sa ating mga video. Una, punta tayo sa Google mga idol. Google. Tapos isi-search natin yung My Instant. Ito po yun mga idol. Tapos ito po yung lalabas na icon mga idol. I-refresh lang po natin. Press po natin. Tapos mapupunta na tayo dito sa mga sikat na mga sound effects na pwede nating i-download. Kagaya nito mga idol. Ito pa mga idol. Kung gusto niyo pong i-download mga idol, i-fresh mo lang itong Sad Violin, The Mimi One. Mayroong ads. Ganun po talaga, mga idol. Tapos, ganun mo lang. Ito. Tapos, hanapin mo yung download MP3. Press natin mga idol. Download again kasi ito po ay nadadownload ko na po sa CapCut. So, itong dinadownload yun mga idol na mga sound effects dito, automatic po ito. Mapupunta po ito sa CapCut apps. Kaya doon nyo po makikita dun sa, i-press nyo lang po yung sa baba, yung audio, then sound. Pagkatapos, i-press mo yung files. Pagkatapos ng files mga idol, yung device, doon nyo po makikita yung mga dinadownload po natin na mga sound effects. Maghanap po tayo ng iba mga idol. Ito, maraming mapagpipilian mga idol. Kaya sana po ay nasundan nyo po ang video ito. Tips and tutorial po para sa ating lahat. Para sa mga baguhan na content creators na gusto maglagay ng mga sound effects. No copyright po ito mga idol. Yun na po mga idols. Maraming salamat and God bless you all. Balik na po tayo.